ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, crop programming sagot sa oversupply ng gulay sa bansa. Iba't ibang paaralan sa Northern Luzon sumailalim sa earthquake drill. Ice cream na gawa sa tilapia malaking tulong sa mga mangingisda. Coffee shop na itinayo sa loob ng garahe pato. At view deck restaurant at campsite sa San Fernando, La Union, dinarayo. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nakikita ngayong sagot sa oversupply ng gulay ang agricultural mapping. Ito'y matapos sinisi ng Department of Agriculture ang mga magsasaka sa sobra-sobrang supply ng mga gulay. Magbabalita Charles Limon. Balik normal na muli ang presyo ng repolyo sa La Trinidad Vegetable Trading Post. Ito'y matapos makaranas ang mga magsasaka ng 5 piso kada kilo ng repolyo, 2 linggo na ang nakakaraan. Makikita natin sa presyo at least 20 pesos yung presyo na. Pero at least hindi siya oversupply kasi wala naman tayong nababalitaan na binabasura. So sa first class na mga repolyo, nagre-range ng line of 2 na presyo hanggang 23 as of today. Isa umano sa mga nakikitang rason ay ang oversupply. Kaya napapanahon na raw ang pagpapatupad ng crop programming. Better than nothing. Kasi matagal na itong naging issue at walang action before. So kung meron mang action before pero nag-fail kasi. Yun nga, kulang sa cooperation yung mga involved na mga stakeholders, yung mga involved na offices ay hindi masyadong nag-support kaya kaya nag-fail siya. Ang crop programming ay ang pagtatanim ng iba't ibang gulay sa isang lugar. Ito'y nakakabawas ng kompetisyon sa merkado at tsak ang mataas na demand at sapat na supply ng gulay. Isa din sa mga nakakaranas ngayon ng oversupply ang probinsya ng Batanes. Tulungan po kami para ho maibenta. Kaya pupunta ko dito, scared po, wala pang date, pero tinawagan kami kahapon. May pupunta ko dito, yung USEC, tapos ng DA, kasama silang mga mayors, at gusto nilang makausap yung mga farmers din. Para tuwing harvest ay may sigurado na ho silang buyer po. Pero nanindigan ang mga magsasaka sa Benguet na hindi dapat isisi sa mga magsasaka ang pag-oversupply ng gulay. So I don't think it is right to blame the farmers regarding the oversupply kasi sabi ko nga they do not have the capacity to create the crop programming on their own. Kailangan talaga nila ng agency or anyone, proper agency to lead them, and that's the Department of Agriculture. Ayon kay Balanoy, napapanahon ng pakinggan ng mga magsasaka ang ideya ng crop programming. Ito'y upang maisalba ang industriya ng gulay sa unti-unti pang pagtaas ng cost of production. Mangyayari lang yan, magtitipid sila sa mga farm inputs kasi mahal na nga.
So the volume will always be there. Andun pa rin yung volume natin. Pero yung quality, yun ang medyo masasakripisyo. Like say for example sa repolyo, kung dati pag kumpleto yung pag hindi natipid yung mga abono nito ay very compact and heavy siya. Ngayon, pag magtitipid kasi yung farmers sa mga fertilizers and all, parang yung repolyo magiging ampaw na siya. Nakatakda pang magharap-harap ang Department of Agriculture at iba't ibang magsasaka sa Benguet sa pagbalangkas sa pagpapatupad ng crop programming. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Matapos ang 2 taon ng pandemya, muling lumahok ang mga estudyante sa face-to-face earthquake drill sa pagbabalik eskwela ng mga ito. Magbabalita Sofia Pagaduan. Noong nakaraang buwan lamang naramdaman sa ilang parte ng Cordillera at Region 1 ang magnitude 7 na lindol. Higit 1 bilyong halaga ang iniwang pinsala nito sa infrastruktura at higit 500,000 katao ang apektado. Kaya sa third quarter nationwide simultaneous earthquake na idinaos kahapon, dumami ang lumahok upang maging handa. Inaanyayahan ko kayong lahat na makiisa at sabay-sabay na mag-duck, cover and hold sa pagtunog ng sirena sa ganap na 9:00 ng umaga. Walang pinipiling oras ang banta ng lindol, kaya dapat tayong lahat ay laging nakahanda para dito. Patuloy tayong makiisa at sumali sa mga programa at aktibidad para sa kahandaan laban sa mga kalamidad. Kaya naman hindi ito pinalagpas ng mga paaralan, lalo na ngayong balik face-to-face na ang karamihan. Itong nationwide simultaneous earthquake drill po is an initiative of the Office of the Civil Defense. So, it is in partnership with various national and local agencies. And isa na po dito yung Department of Education to join all national and local agencies in this drill. Sa Basbasa Elementary School sa Tayum Abra, nakiisa ang mga guro at estudyante eksaktong 9:00 ng umaga. Maaalalang sa Tayum Abra ang epicenter ng lindol. Nakiluhok din ang Baguio Central School na siyang pinakamalaking paaralan sa Baguio. Nagkaroon din ng practice search and rescue operation ang mga estudyante ng Cordillera Regional Science High School pagkatapos ng kanilang earthquake drill. Department has already released DepEd Order number 27, series of 2015 on promoting family earthquake preparedness. So naturally, this earthquake drill is already institutionalized in our schools, wherein every time OCD calls for national simultaneous earthquake drills, all schools are enjoined to participate in this drill. Pinuntahan naman ni Mayor Belen ng Dagupan City ang Pugaro Integrated School upang makita ng personal ang kanilang earthquake drill. Ipinakita rin ng mga guro at estudyante ng Wenceslao National High School sa La Union ang kanilang kaayusan sa paglabas ng classroom, gayon din sa Rosario Integrated School. Bukod sa mga paaralan, nakilahok din ang ilang mga ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na ang mga disaster risk offices upang mas maging handa sa pagresponde tuwing may lindol. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Proyektong teen center ng mga SK officials ng La Union, pinarangalan nationwide. Ang buong kwento sa report ni Nadine Parado. Isa ang sektor ng kabataan sa mga nakaranas ng paghihirap noong pandemya. Kaya noong kasagsagan ng pandemya, ang Barangay Ilocanos Sur sa San Fernando, La Union, nagtayo ng teen center. Ba dating masabing safe ang mga kabataan? So doon kami nag-isip na why not come up with an enabling mechanism that could provide the necessary opportunities for the youth that can resolve these issues. Kaya pumasok na yung pagbuo namin ng teen center
na kung saan yung teen center namin will provide adolescental programs that is one-stop shop facility siya, na kung saan teen center namin could be a referral system. Kung hindi man kayang sagutin ni teen center, we could provide referral links, no, sa mga partner agencies namin to resolve their issue. Ang naturang proyekto ay patunay sa kahalagahan ng sektor ng kabataan sa komunidad. And hindi kami andito para to prove them, kasi it's our job, it's our obligation to really do the right thing. It's not proving the people, but it's doing our job well. So, kami naman, ang kagustuhan namin dito is i-promote namin yung health advocacy namin, kasi hindi na lang nakafocus ang development ng mga kabataan sa sports eh. So we want to eradicate that notion. Gusto namin mas magkaroon ng innovative approach ang mga SKs natin, na kung saan we could provide services not only for sports development but in terms of health. Ang SK Teen Center ay itinayo noong 2020. Layon nitong magsilbi bilang safe space sa mga kabataang nais matuto sa mga issue gaya ng teenage pregnancy, mental health at HIV. Isa sa mga highlight ng Teen Center nila ang e-library. Teen Center natin is actually composed of 4 components. Meron siyang 4 na components. We have the e-library and workstation, which is itong component na to, isa to talaga sa sumagot sa problema ng mga kabataan natin during the blended and distance learning noong panahon ng pandemic. So knowing our students were not allowed to go to classes physically, so gumawa kami ng paraan to address lalo na sa mga kabataang hindi ganun ka-privileged to have their own gadgets, hindi ganun ka-privileged to have their own wifi sa kanilang mga bahay. Nagbigay tayo ng ganito. So yan po yung nakapaloob sa e-library workstation, may mga computers, tablets na bibigay ng city doon po. Kumpara sa ibang teen center, actually, ito ay partnered with Commission ng Population, kasi I think this was already their flagship project before. However, most of the teen centers were located at the city proper. So it's LGU based. Ang naging primary lang to, naging prime lang itong teen center namin due to the fact that it was already barangay based. Ibig sabihin, nakafocus na siya sa mga communities natin, sa barangay mismo, na sa ganun, hindi na kailangan na yung mga nasa malalayong lugar, they have to go down to the city. nitong Agosto lamang pinarangalan ang kanilang programa bilang Most Outstanding SK Project in Health sa Second National Search for Outstanding Sangguniang Kabataan Project Awards. So ang gusto kong gawin, magkaroon ng innovative na sistema yung aming teen center na kung saan gusto namin yung maging referral, maging digital siya. So we want it to be more accessible to the people. We want it more to be easier for them nang sa ganun makita na maging smart yung teen centers namin. Magsilbi rin daw sana itong inspirasyon sa iba pang mga kabataan. Nadine Parado para sa Luzon Headlines. Sa pamamagitan ng isang podcast, nakatutulong sa mga kapwa-estudyante ang isang organisasyon na binubuo ng mga mass communication students sa Pangasinan. May kwento si Jose Inventor. Hindi lingid sa kaalaman ng ilang mass communication students mula sa isang universidad sa Pangasinan na marami ang humaharap sa iba't ibang problema at kalungkutan dulot ng pandemya. Sa tanong ni Ma'am Sin na paano natin mai-engage ang mga tao na in the midst of this pandemic, paano natin sila mai-engage na lahat ng feelings na nararamdaman nila within this pandemic, yung mga depression at mga isolation na nangyayari sa mga ibang tao at yung mga nafe-feel po nila is kasama din po, parang hindi sila nag-iisa. Ka na lang. Walang parang pag-aaralan. Sige, mag-complain na lang tayo. Hindi naman natin naiintindi. Sa tanong na ito, nabuo ang ideya ng pagpo-podcast. Marireach po namin sila through the podcast na ipopost po namin subukan po namin yung best namin na i-post sa iba't ibang Bayanihan, pagkakaisa,
pagmamahal at pagmamalasakit. Ito ang mga bagay na madalas nilang pag-usapan na nagbibigay inspirasyon sa mga tagapakinig, kung saan agad naman itong kinahumalingan ng kanilang mga tagapakinig. Sa pagdami ng bilang ng kanilang mga tagapakinig ay ganun din ang pagdami ng kinikita nila sa pagpo-podcast. Kaya ang kanilang kinikita sa podcast, itinutulong nila sa mga kapwa estudyanteng hirap makapag-aral. Pero bago pa man ang podcast, nauna nang mabuo ang Project Compassion na proyekto rin ng kanilang organisasyon. Ito ay isang non-government organization na naglalayong makalikom ng pera sa pamamagitan ng mga concerts, SOT. Yes, I guess we have to thank those opportunities given to us to do productions. Kasi when they did productions before, nakita nila kung ano yung hirap pag walang pera. And then nararamdaman din nila, na-acknowledge nila ang effect or product ng collaborative effort. Isipin mo, sumayaw sila, kumanta, nagplano, nagpuyat, halos hindi na nga natutulubipat, nalilipasan na ng gutom. Pero it's all worth it. Kapag may nagpapasalamat ng mga estudyante na nagpapasalamat kasi nabayaran ng tuition nila. Patunay na hindi hadlang ang edad o katayuan sa buhay para makatulong. Tulad ng mga kabataang ito na ang gamit lamang ay ang kanilang talento na sinamahan ng buong pusong malasakit sa kapwa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, ice cream na gawa sa tilapia malaking tulong sa mga mangingisda sa Nueva Ecija. Yan at iba pang mga balita. Abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin.
Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Patok naman sa lungsod ng Cabanatuan, Nueva Ecija ang ice cream na may halong tilapia. Tikman yan sa kwento ni Kay Ombak. Sinong mag-aakala na ang simpleng isdang tilapia pwede palang gawing panghimagas? Ito ang alok ng grupo ng mga HRM students mula Cabanatuan City. Mahilig naman akong gumawa ng ice cream cake at home. So ginamit ko muna yung own concoction ko in making the ice cream, and then I just incorporated the steamed tilapia fillet. Tapos ginawa na ako ng ice cream. Taong 2013, naimbento ng isang grupo ng mga hotel and restaurant management students mula Cabanatuan City ang recipe na ito. Ito'y matapos silang hamunin na gumawa ng samut-saring recipe gamit ang tilapia. Mula sa ideyang ito, ginawa nila itong negosyo noong 2015. Matapos makatanggap ng suporta mula sa Bureau of Agriculture Research. Ang pondong natanggap, ginamit para sa enhancement at commercialization ng tilapia ice cream. So doon na, during project, nagkaroon na kami ng branding ng dairies. The dairies actually was a team's effort. Mula dito, ginawaran ng Gold Seal Award ang kanilang produkto noong 2016. Sumasabak na din sila sa mga exhibits sa iba't ibang bansa. Malaki din ang naitutulong nila sa tilapia farmers sa probinsya. Adopted one cooperative and we capacitated them from the tilapia grow-out management to tilapia processing hanggang sa labeling na, no? Bagong alok ngayon nila ang tilapia oatmeal cookies at iba pa. Nakakaabot na sa iba't ibang parte ng bansa ang tilapia ice cream at samut-sari pa. Patuloy pa ang pag-imbento ng grupo ng iba't ibang recipe upang mapalakas pa ang industriya ng pagtitilapia sa probinsya. Kay Umbak para sa Luzon Headlines. Nasubok ang pagkamalikain ng isang coffee shop owner matapos gawing coffee shop ang garahe ng kanilang bahay. Silipin yan sa kwento ni Sofia Pagaduan. Upsound, there is no place like home. Ito ang nasa isip ni Willie nang umpisahan niya ang isang coffee shop sa bahay ng kanilang lola. Nag-start kasi ng pandemic pa. Nagtitinda kami ng turon, ganyan. Tapos bulak kutsinta. Yeah, nag-start kami na. Tapos hindi naman siya masyado nag-click. Tapos naisipan namin magtayo ng coffee shop kasi Dagdag ni Willie, small but incredible ang kanilang coffee shop. Dahil kahit sa maliit na espasyo, nagagawa pa rin nilang magbigay ng top-notch flavors in affordable prices. kasi ako nagtrabaho, naka-bestseller namin. Tapos, sa food naman is yung mga burger. Kasi homemade patty siya. Kaya talagang masarap. And binabalik-balikan din ng ibang customers. Kahit maliit, ramdam ang homey at cozy setup ng cafe. Kasi ng coffee is like parang nasa bahay ka lang. Parang nasa bahay ka lang talaga kasi bahay naman talaga yon. Kaya yun siguro yung yung naging meaning ng quotation.
malaking tulong din ito sa mga empleyado ni Willie. Shock ako. Because of pandemic, naisara. Siyempre, bawal naman kasi yung pupunta ng shop yung mga bata, di ba? Tapos, ang isa pa dun, halos walang pinagkakita ang malaki. Kaya ang laki ng pasasalamat ko sa Coffee tapos kay Boss Willie. Naniniwala si Willie na ang buhay ay parang kape. Minsan mapait at minsan matamis. Ang mahalaga, nasa kamay mo pa rin ang desisyong baguhin ang timpla ng kapalaran. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Maraming companies na nagbibigay ng kotse sa kanilang empleyado para gamitin in the course of their jobs or work. Some of them are paid for by the employees through a car plan. Meaning habang naka-employ ka and after 5 years, sa'yo na yon basta hinuhulog-hulugan mo yung sasakyan na yan. However, if a car is not on a car plan, it is understood that it is for official use only. Meaning, para sa work-related activities lang yan. And in a case where one used the company car after office hours, nakipag-inuman sa bar, nakipag-happy-happy sa kanyang kaibigan, noong pabalik siya doon sa kanyang office or sa kanyang bahay, na-disgrasya na total damage or na total wreck ang vehicle. Sinisingil niya ngayon yung kumpanya at sabi niya, sa inyo naman yung kotse, di dapat kayo ang magbayad ng damages that occurred because of the mishap or the collision na I had. Ito ay tinanggi ng kumpanya at sabi nila, hindi naman konektado yung pagpunta mo sa bar with your office duties, with your office responsibilities. So they refused. So it ended up in a suit hanggang Korte Suprema. At ito yung case ng Castilex Industrial Company versus Vasquez. At sabi ng Korte Suprema, yung use of a service vehicle at the time of the accident for non-official use does not make the company liable for its damages. In fact, napansin ng Korte Suprema na nangyari yung aksidente at 2 o'clock in the morning. At ang sabi ng Korte Suprema, definitely this was beyond the normal working hours of the individual. Therefore, he should pay for the damages and of course, restore to the company yung value of the car, which may be deducted from his retirement pay or from his salaries and wages as the case may be. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. View Deck Restaurant at Campsite sa San Fernando, La Union, Dinarayo. Ang kwentos sunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan?
Liniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Swak naman ngayong weekend sa mga nais na mamasyal at mag-relax ang mga bagong pasyalan sa Baksil, San Fernando, La Union. Silipin natin ang ilan dito sa kwentong ito. Hanap nyo ba ay relaxation while enjoying good food? Pasok dyan ang View Deck Restaurant sa Baksil, San Fernando, La Union. Bukod kasi sa iba't ibang klase ng putahe at merienda, ang view, tiyak, mapapahanga ka. Kaya ang magkakaibigang ito, bagamat mula lamang sa katabing barangay, naging hangout place na raw ang kainan. May record ko po dito na maganda po at mura po yung mga bilihin na paninda po nila. Pang tanggal ng pagod yun. Kwento ng may-ari na si Denny, mula sa mga simpleng lamesa at mga kahoy na upuan sa silong ng puno, unti-unti niya itong napalaki hanggang naging isa na itong ganap na View Deck Restaurant. So frequently, grupo yung dumarating. Then naghahanap sila ng lugar na pwedeng kainan kasi mag-stay sila dito, maganda yung view pero wala silang pwedeng pag-rest na pwedeng kumain. Sila na marami nang pumunta, hindi na lang sa bikers, usually community na rin, couples and families and friends dumarating. Sa di naman kalayuan, matatagpuan ang Baksil View Deck Campsite. Ito'y masarap panoorin ang sunset o sunrise. Hanggang sa na-discover ng mga bikers, tas yun hanggang sa nag-suggest na yung mga bikers na magtinda kayo ng mga ganito, ganun. Why not pag baka gusto ng mga taong pag nagustuhan yung view, gustong mag-overnight, kaya nabuo yung cabin unit. Bukod sa cabin na pwedeng rentahan, bukas din sila sa mga nais magdala ng kanilang sariling tents. Pares at iba pang pampainit ang tiyan ang kanilang handog sa mga customers at bisita. At dahil nasa mataas na parte ang view deck, mararamdaman raw ang malamig na klima tuwing gabi. Pero you don't have to worry dahil ang kanilang bonfire always ready. Kaya pwede itong bisitahin kahit mag-isa kasama ang sinisinta, tropa o kaya'y buong pamilya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw.
Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, crop programming sagot sa oversupply ng gulay sa bansa. Iba't ibang paaralan sa Northern Luzon sumailalim sa earthquake drill. Ice cream na gawa sa tilapia malaking tulong sa mga mangingisda. Coffee shop na itinayo sa loob ng garahe patok. At view deck restaurant at campsite sa San Fernando, La Union, dinarayo. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines.